Alam mo bang lockdown ngayon? Bawal lumabas. Mahuli ka pa niyan eh. Happy birthday! Di mo ba alam? Birthday mo ngayon, bro. Kaya kahit lockdown, pumunta ako dito para i-surprise ka. At meron pa akong magandang balita sa iyo, bro. Alam mo bang merong nag-greet sa'yo? Yung tipong mga celebrity ba? Hindi lang mga normal na tao. Gusto mo ba yun? Pakita ko sa'yo. Talaga? Parang kinakabahan naman ako dyan ah. Seryoso ba? May talagang nag-greet sa akin yung mga celebrity ba? Sino ba? Sino sila? Parang na-excite ako dyan ah. Sige, tingnan natin. Sige bro, tara. Tingnan natin yung computer mo. Meron silang ginawang video. Greetings para sa'yo. Sige, buksan na natin. Na-excite ako dito bro ah. Seryoso ba? Ginawa sila ng video. This is Christian Bautista. Happy birthday. This is my gift for you. A kiss. And I hope that this year will be one of your best. God bless you. Happy birthday. Thank you, Idol. Thank you, Idol Christian Bautista. Thank you po sa pag-grade. Thank you din po sa oras. Nakikita ko birthday mo raw. Opo. Birthday ko po ngayon, boss. Enjoy mo yan. Happy birthday. God bless. Po, boss, thank you. Maraming salamat po sa oras mo, boss. Hello po, Ate Min. Hello! And happy birthday! Kumusta ka na? Enjoy ka ngayong araw mo. And God bless you. Thank you po. Ang prayer ko ay sana'y mas maging malusog, maging masaya, at mas maging maunlad. Continue to be kind, continue to touch other people's lives, and once again, mula po sa aking puso, isang maligaya, mapayapa na kaarawan. Stay kind. Thank you po, Tito Boy, sa magandang mensahe at pag-greet sa aking birthday. Isa ko pong karangalan ang magkaroon kayo ng oras para i-greet yung kaarawan ko. Maraming salamat po, Tito Boy. Happy birthday po. God bless you. May you have many more. Thank you po. Maraming salamat po. Ay, sino pa pala kayo? Ano po yung pangalan nyo? Oh, by the way, I'm Sharon. Nice to meet you. No, nice. Never mind. See you soon. Ay, okay po. Kilala na po kita. Thank you po. Share with you something. It's found in the book of Psalms, the 92nd Psalm, the 14th verse. It says, "I will keep you fruitful even in old age, fresh and green." So I'm not going to say how old you are, because really, if that promise is real, then you never really get old, right? Happy birthday. See ya. Thank you po, Idol Gary Valenciano. Hindi ko masyado naintindihan lahat kasi English. Pero from the bottom of my heart, maraming salamat po sa iyo, Idol. Thank you po. I just wanted to say, happy birthday surprise! Sana maging sobrang masaya po ang iyong special day. Happy birthday! Mwah! Yes! Hello po, Ate Ann. Thank you po sa pag-greet nyo. Siyempre, masaya po yung araw ko ngayon kasi ito yung karawan ko. And all the best. God bless. Yes, thank you po Kuya Sam. It's my pleasure na ibinati mo ako ngayon sa aking karawan. At maraming salamat po sa nilaan mong oras. Thank you po. I'd like to greet you happy birthday. God bless you. Hope to see you. Thank you. Yes, Tito P, thank you po at sa pagbati mo ngayon, nagkaroon po kayo ng oras. It's my pleasure again. Maraming salamat po at good to see you din po, Idol. Happy birthday. Wish you all the best and more birthdays to come. Enjoy your life and be happy always. And don't forget to pray to God. Get God. Yes, Idol, Manny Pacquiao.
Isa po akong solid fan mo, idol. At saka maraming salamat po kasi isa ka sa nagkaroon ng oras para ibatiin yung kaarawan ko ngayon. Siyempre, always pray to God po. Thank you po ulit, idol. Happy birthday po. Sana makarating ako sa inyong kaarawan. Lagi po kayo mag-ingat. God bless you and more power. At lagi niyo po ingatan ang inyong health. I love you. Yes, idol po ko, Martin. Idol na idol po kita. Humahanga po ako sa iyo ng taos puso. So salamat po kasi nagkaroon kayo ng oras para batiin yung kaarawan ko. It's my pleasure to meet you, idol. Siyempre, welcome na welcome ka po sa bahay. Yun nga lang, nakakaya kasi hindi ganun kaganda yung bahay namin. Pero idol, thank you pa din. Saludo po ako sa iyo. Birthday ko pala ngayon. Nasaan ang cake? Oh, ayan ang cake mo. Huh? May camera pala? Tapos ito yung cake ko. Okay lang yan. May camera pala. Ayun guys. Ito, meron akong aral na ibabahagi sa inyo. Okay lang tayong maghirap sa ngayon kaysa naman sa bukas mahirap pa rin tayo. Ito yung point ko. Pinanganak kang normal lang na ipinanganak kang mahirap, pero ang hindi normal ang mamamatay kang mahirap pa din. May point ba po dun? So yan po, salamat sa panonood. Shoutout po sa inyong lahat. This is my day today. Happy birthday to myself. At salamat po sa lahat ng mga nag-greet. Thank you po and God bless.